pinuso. Ginali ang pinuso niyo. Darada ni ma'am? Parang nila, di mo kahapon. Sabi ko, ano ba na? Three, four, five, eight. ID on. Off. Drop. Her brands. Thank you, Leon. Really glad.
Since ma-receive ko yan. Thank you, Dion. Alright, Thomas. Thank you, Hazel. Good one. HTM. No problem, Queen. And thank you for that so much. Thank you, Dion. Call and see you later. Hold on.
Irene. Hi, Cass. Kumusta? How are you? Yuming. 7, 11, Love. 9, 10, 11, 12, Ah, okay. Kalay. 13, Tulog na. Wait.
Kanya na pa ako na agad. Kaya ako nagpuan. Das 10 na agad. Balik ako na kay Pilipinas. Baka siya. Baka nagpuan. Ay, ka birthday? Ay, makakagdumang gihapon kami sa imo at manay na. Dili ka mang gihapon makahali. Saan? Bago na ako mahali. Ayo, hadas pilas nga sa iyo niya. Ayaw, may kadanon man ngayon siya. Akay nag-i-stress ka man. Iwan gihapon. May balibisi na yan po. Diri man gihapon mahipot na diri magano ha. Ayaw. Sabay ba? Pero na ba? Ako dito sa Rajin. 5 ABC ha. Pipiyas. Basta na dapat magpista. Oo, ulit. Oo. Oo, ma'am. Kalian tulay. Pirampis na pupat. Ate mga nilibatan ako, wow na lang Jennifer sa inyo. Diba ini? Duwaan pirmahan na i-check. Check. So, nanang ang plano mong manayin na sa amo. Biyernes sa aga. Meeting kami Sana? sa Alex yung Niyan? alas 8 sa aga. Ay. Bali wala man nga kami sa pistahan. Kapistahan. Kung saan ka na baga? Kaya, maamot doon ang akong bata na ang sa Manila, maamot. Ay, ano ka mo, kararigos. Kararigo. Mo, mambaga didi. Pag nag-ano na, magkararigos pagkapistahan. Mamaya ang para sa nanakay. Mabagot mga kono. Na-cancel ang ranaw. Saan kinancel ang ranaw sa tulay? Na-realize ni Rana, ay pista pala sa tulay, kaya cancel. Gano'n din ang stress. Gulang-gulang. Binabista. Gusto na kayo dalawa na mag-iwalda. Person?
sa ulo mag-consult. Grabe sa akin. Nireport ko lang sa imo sa May 1 to 9. Ang kaya ate, nireport ko na para sa aga. Kulat, ubos. Bibilangin mo man, ano mo rin sa'yo? Piraan male, female na normal ang BP. Piraan male, female na elevated. Piraan hypertension. Piraan stage 2. Piraan severe. Piraan senior na high blood. Piraan senior na senior na piraan smoker. Piraan same sa day na form. Kaya nag-consolidate ako sa 4 month. Mahimo nga na ako si medyo halagbaan na para ay, naaliw naman na ano? Rasi? Ito talaga ba ng klase? Wala na ako manana. Oo, man ako. Sige, ang gilid sa ano? Bawa ko lang age bracket, tapos target. Mekos ko lang. Puro batok, di kaya talaga. May ko nung ayaw ng province. Mekos. Pag alam mo ng target, Target? Ayun. Wala pa population na 2025 o 2026. Ano yung babasihan yan? Last year, pinaghapot na niya ng mundo na DHW. Ma'am na age bracket sa class 8. Ay, siguro. Tapos iba nung may report na ako sa M1. Dapat mabilis ako dito. Mga ano na? 87%. Sa magpuro ko ba? Initin man? Wala ka nakikita. Sino lang, wala daw. Si Mike yan, nakaperma. Naroon mo na yun, ma'am? Ito mo nga lang paano si Mike Criste. Ano ba? Kompleto na? Hindi mo talaga. Kaya mo maghihapon ka mag-book. Akay. Ano, sabi ko sa doktor, dahil duwa nga rin nalulo, baka daw, nagtapon lang ang sarok. Kaya dapat magpasiguro na ikemo na lang. Pwede man kuno, very ikemo, pero may test, 300K. May test na 300K, hindi mo daw kung low risk o high risk. So pag nag-high risk dito, makaya mo maghihapon. Kasama sa mga kumakaya mo na lang siya. 6 cycles. Ano nga sasabi natin? Kaya kung sa Metro Health, 8,000 ang bulong, wala pa ang hospital bill. Hindi ko na naman gusto sa Metro Health kasi mga sirang buhay nila dito. Kung sa'yo, tsagaan mo na lang sa VIP. Kaya every ano man, once a month man lang. Okay mo. O anong nabulan. Ay, pwede man gabi, magganto ka na para atap ka masalang sa ano, pagkaatap. Ay, maunahan. Pero may kakilala man siya dito ng asawa sa UH mo ng trabaho. Pwede man ilang book na na ano, para pag-abot niya, may number na siya, ay paunahan. Ang taga sa amo ko minsan nakapag-possessive, pang 60 na. Siguro ko, daghan mo ng machine, kaya na kayo nakauli, balikan. Balikan man lang. Tinutsagan mo lang, kay libre yun, hindi romance. Kasi mamahita, nagsabi na, pag mag-chemo ka mamundo, ipa-refer mo sa VIP. Libre. Sa Metro Health, bulong. Ang malilas lang sa PhilHealth, ang hospital care. Ito yung napasok ang mga laboratory. Pag nakumanihan chemo, for sure may laboratory naman yun. Ha? Ano naman yun? Ano siya? May test naman. Imodol po. Pag ano wala na, ano na siya? Answer pa na. O, cancer free. Kasi stage 1 pala na. Kasi siguro lang po si Dok. Papilit man.
May kawaliwat ko ng lolo. Oo, ito ng sarap. At inisip daw niya, baka ito na po. Mamuhali ulit, baka ito. Ano yung spot mag-clean siya rin kayo pinali? Doon na umusahan. Kaya nga, ayaw ko magpapagamit ko. Surat na. Na, palit ulit. O, pag-aral mo ito, pag-hila siya, Saro na ng purok. Hindi ko alam kung panahon. Dire, sa purok. Dati baga ngayon, ay sus, at ispat makusa ito ba pingkoy. Sa ano lang yan to? Huwag saray lang. Kahit kung sarap yung Paano, parang ano pa no kami? Purok ba ba? Purok A, purok B. 5 AM. Sa ako, ilulog mo lang sa bagahan. Pababa. Tapos masok ko na lang ang B, ng C. Tapos tulay. Kalian. Naulang ang Nakamunta ko, naka-up to. Pasuruhay sa highway kundi na highway.